Dinuguan. Hello guys, magandang buhay. Ngayon ay magluluto ulit tayo ng isang napakasarap na putahe. Ito ang dinuguan. Let's go. Igisa muna natin ang ating karne. Pagkatapos ay lagyan natin ito ng bawang. Isunod natin agad ang sibuyas. Halong itong mabuti. Lalagyan natin ng mainit na tubig para sa kanyang sarsa. Sa isang bowl, gamit ang ating measuring bottle, naglalagay tayo ng suka dito, asin. Tansyahin nyo na lamang po ang lalagay nyong asin. Ngayon naman, nilagyan natin ng paminta at haluin natin itong mabuti. Saka natin siya ihalo sa ating ginisang karne na may halong tubig. Dahan-dahan na pong paglagay at haluin po natin ito hanggang sa ito'y maluto. Kung napapansin po, sa pagtagal ng pagluto natin ay nagbabago po ang kulay nito. Ngayon po ay lalagyan natin ng Knorr cubes. Lalagay din tayo ng tanglad o lemongrass para may ekstrang bango ang ating dinuguan. Haluin mabuti. Tsaka natin ito tatakpan at papakuluan ng ilang minuto. After 5 minutes ay pwede na po natin ihalo ang bunga ng sayote. Lalagay na rin po natin ang mga sili. At ngayon naman ay maglalagay tayo ng cornstarch na aking tinunaw sa tubig at saka ko hinalo. Ito po ang nagpapalapot ng sabaw ng ating dinuguan. See? Alright. Ang sarap. Lagyan natin ng konting toppings ng mga spring onions para masarap patignan. At ito na ang ating yummy-licious, super-licious dinuguan. Alright.